Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Takutan sa simbahan. Hello, Sir Jupiter. Ako si Slick. Nais kong ibahagi ang aking kwento. Hango ito sa aking karanasan noong ako'y 15 taong gulang pa lamang. Ako ay sakristan sa aming chapel. Ang simbahan ito ay nasa loob ng kampo ng mga Coast Guard kung saan mga Coast Guard at mga kabarangay lang namin ang nagsisimba roon. Kami ng mga kasamahan kong sakristan ay madalas matulog sa simbahan tuwing linggo para kasing anak na ang turing sa amin ng pari roon. Nang matapos ang misa ng linggong iyon, muli nagkayayaan kaming matulog sa simbahan. Bagamat takot talaga ako sa multo, iniisip ko na lang na makisama sa mga kasamahan ko. Lumalim ang gabi. Nag-usap-usap kami tungkol sa mga kababalaghan na di umano nararanasan ng mga magko-Coast Guard pa lang. Marami raw nagpaparamdam doon. Nang mga oras na iyon, sa sobrang dami naming napagkwentuhang kababalaghan, isa-isang inantok ang mga kasama ko at hindi nagtagal ay nakatulog na sila. Ako naman dahil sobrang matatakutin ako, hindi ako agad nakatulog. Nagsumiksik lang ako sa kanila. Sumapit ang 1:00 ng madaling araw. Hindi pa rin ako makatulog. Nagtalukbong ako sa kumot dahil nakaramdam ako ng matinding takot. Mayroon akong naririnig na nagbabagsakang bato o anumang bagay na di ko maipaliwanag kung ano. Inisip ko na marahil hinangin lamang ang kampana na nasa bandang itaas. Malapit kasi yon sa aming tinutulugan. Yun ay tambakan din kasi ng mga lumang kagamitan. Habang naririnig ko ang mga tulog na yun, ay palakas iyon ng palakas na parang papalapit sa akin. Kinalabit ko ang aking katabi para gisingin, subalit hindi siya nagising. Sumilip ako ng kaunti sa labas ng aking kumot para tingnan kung ano yung mga nalalaglag. Laking gulat ko ng pagkasilip ko ay biglang nawala ang tunog at pagtingin ko sa lapag ng sahig ay may mga bato. Nakaramdam ako lalo ng takot dahil nawirduhan talaga ako. Napaisip ako kung bakit nagkabato sa lapag ng tinutulugan namin. Sa sobrang takot ko ay bumaba ako sa hagdan at lumabas sa chapel. Umuwi na lang ako sa amin. Kinabukasan tinanong ako ng mga kasama ko kung anong oras daw ako umuwi. Sinabi ko na lang na 4:00 na ako umuwi kaya hindi na sila nagtanong pa. Sumapit ang simbang gabi. Nagkayayaan na naman kaming magkakasama na matulog sa simbahan. Sinabi nila na ang hindi raw sumama matulog sa kanila ibig sabihin ay takot sa multo. Dahil na rin gusto ko ipakita sa kanila na hindi ako natatakot, sumama ako kahit na may naranasan na akong kababalaghan sa simbahan. Gaya ng dati nagkwentuhan muli kami ng katatakutan hanggang sa isa-isa silang nakatulog. 12:00 na ng madaling araw nang makaramdam ako ng kakaibang lamig. Pakiramdam ko ay nasa loob ako ng isang madilim at nakakatakot na lugar. Habang ramdam ko pa rin ang lamig, ay biglang tumunog ng paunti-unti ang kampana.
Akala ko ay ako lang ang nakarinig. Subalit narinig din pala iyon ng katabi ko sa folding bed na si Kuya Nicolas. Ginising niya si Kuya Kenneth para tingnan ang kampana kung may tao ba roon. Sinilip yun ni Kuya Kenneth at sinabi niyang wala naman daw tao roon. Natakot kami ni Kuya Nicolas at di kami nakatulog ng mga oras na yun. Sumapit ang 3:00 ng madaling araw. Nagising na ang iba pa naming kasamahan upang maghanda para sa misa. Balisa ako ng mga oras na iyon dahil sa natatakot pa ako. At bumaba na sila Kuya Nicolas para mag-ayos na ng kagamitan. Naiwan ako kasama si Carl na kasing edaran ko lang. Naiwan kaming dalawa sa itaas dahil nawawala ang isa kong tsinelas. Tinulungan ako ni Carl na hanapin ang isang kapareha ng aking tsinelas. Laking gulat ko dahil nandoon yun sa loob ng pinto kung saan naroon yung hagdanan paakyat sa kampana. Nagtataka ako kung paano napunta roon ang kapares ng aking tsinelas samantalang maayos naman ang pagkakalagay ng isa sa tabing lapag ng pinagkakahigaan namin. Pinakuha ko kay Carl ang tsinelas ko dahil na rin sa takot ko ay di ako makalapit doon. Pagkakuha niya sa tsinelas ay biglang may dumaang anino ng isang lalaki sa likuran ni Carl. Dali-dali kong kinuha ang tsinelas kay Carl at hinila siya pababa ng hagdan. Pagkatapos ng misa ay napagkwentuhan namin ng mga kasamahan ko ang nangyari ng gabing iyon. Napag-alaman ko na matagal nang natutulog doon si Kuya Kenneth na siyang pinakamatanda sa amin. Lahat ng mga naranasan namin doon ay naranasan na rin daw niya dati dahil sa paulit-ulit na may nagpaparamdam sa kanya noon ay nasanay na siya. Dahil sa palagi na kaming natutulog doon, sunod-sunod ang kababalaghang naramdaman namin. Pagpaparamdam ng mga espiritu o multong hindi naman namin nakikita. Bagaman sadyang nakakatakot ang aming nararanasan, ay hindi rin kami gaanong kinikilabutan. Siguro dahil na rin tumatanda na kami. Sa tuwing may nagpaparamdam ay iniisip na lang namin na hangin o anumang bagay yun dahil ni minsan di kami nakakita kahit isang multo maliban na lang sa aninong nakita ko. Sumapit ang mahal na araw. Nagkayayaan na naman kaming matulog sa simbahan. Nagising ako sa pagkakatulog nang sumapit ang 2:00 ng madaling araw. May naririnig akong ingay na para bang may nagmimisa. Biglang pumasok sa isip ko ang misa namin. Dali-dali akong tumayo at pagtingin ko sa paligid ay madilim pa. Tulog pa naman ang mga kasama ko ng mga oras na iyon. Pagtingin ko sa orasan, nakita ko na pasado 2:00 pa lang. Nagtaka ako kung bakit may nagmimisa na sa ibaba. Nakaramdam ako ng takot at pagtataka. Dahan-dahan akong tumayo at sinilip ang nasa ibaba. Laking gulat ko nang makita ko na maraming tao ang nagsisimba at may pari sa altar na nakasuot ng itim na sutana. Nagtataka ako dahil di ko makita ng gusto ang mga tao na tila daig ko pa ang malabo ang mata. Naaninagan ko lang ang mga tao at para bang mga walang ulo ang mga iyon. Ang mga kasuotan nila ay pang sinauna pang kasuotan. Natakot ako ng sobra. Tumakbo ako pababa palabas ng simbahan. Kahit pamadaanan ko na ang mga nagmimisa ay di ko na sila pinansin basta makalabas lang ako ng simbahan at makauwi. Simula noon, di na ako natulog sa simbahan.
Akala ko ay doon lang sa simbahan matatapos ang mga ganoong pangyayari. Subalit, mayroon din pala sa bahay namin. Hating gabi noon nang umuwi ako galing Pasig. Pagpasok ko sa pinto ng aming bahay, ay may natanaw akong tao na ang akala ko ay yung ampon naming si Roxanne. Kasing katawan niya yun, kaso nga lang maputla ang balat niyon at nakasombrero ng pambata. Lesbian si Roxanne at gupit panlalaki. Nakaharap siya sa banyo namin na nasa likod ng bahay namin. Tumakbo ako papuntang banyo at sinundan ko siya. Ewan ko ba kung bakit bigla akong sumunod kahit alam kong hindi na si Roxanne ang taong iyon. Inisip ko na lang na si Roxanne pa rin yun at baka namalikmata lang ako sa itsura niya. Sumigaw ako at tinanong ko siya ng sunod-sunod. Sa dami kong sinabi ni hindi man lang siya umiimik. Ilang beses ko tinawag ang kanyang pangalan, subalit ayaw pa rin niyang sumagot. Nainis ako sa kanya. Doon ko na hinawi ang kurtina na nagsisilbing pinto ng aming banyo. Wala palang tao roon. Paunti-unti na sana akong maglalakad palayo, ngunit may bigla akong narinig na tumawa. Maliit na boses na nakakatakot. Tumakbo ako palabas ng bahay kung saan bigla kong nasalubong sila mama at mga kapatid ko. Kasama rin nila si Roxanne. Nagulat sila dahil namumutla ako. Sinabi ko na lang na masama lang ang pakiramdam ko dahil sa biyahe. Ayaw ko na rin na matakot sila sa pamamahay namin at baka kung ano pa ang mangyari. Dahil sa mga pangyayaring iyon, palagi na akong nakakakita ng mga multo. Meron pang ang multo na walang mukha na kadalasan doon sa bintana ng kapitbahay namin nakatayo. Isang babae na minsan nakayakap sa matandang lalaki. Hindi ko na lang pinapansin hanggang sa nasanay na ako na palaging nakakakita ng iba't ibang uri ng elemento at maligno. Pero simula po noong nakikita ko na ang mga iyon, ay nawala na ang pagkatakot ko sa kanila. 20 anyos na ako ngayon. Katakatakang wala nang nagpapakita sa akin. Mukhang nabuksan yata ang third eye ko dahil sa mga naranasan ko sa simbahan at siguro sumara na ulit ng di kalaunan. Di ako sigurado, opinyon ko lang na baka ganoon nga ang nangyari. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Sir Jupiter. Sana magustuhan niyo ang ibinahagi kong kwento, lalo na ng mga tagapakinig ninyo.